Hello guys, magandang hapon ulit sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at narito ulit tayo sa pinakalatest update sa bagyong si Betty na yung Lunes po, Mayo 29, 2023. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands at ang Avenue Plaza Hotel. Now, diretso na tayo sa pinakalatest sa bagyong si Betty. Ito po yung latest animation mula sa windy.com UMETSAT satellite loop. At ito po yung 6-hour loop simula alas 11 kaninang umaga hanggang sa mga oras na ito. At nakikita po natin medyo naging fragmented na po ang kanyang sirkulasyon ng bagyong si Betty at na-maintain pa rin yung kanyang lakas na 175 kilometro. Ang lakas na kilometro bawat oras malapit sa kanyang mata. At ito po yung 1 minute average. At ito po ay kumikilos na yon. Medyo mabagal dito po sa may silangan po ng Batanes Group. At inaasahan po ito lalapit po sa may silangan bahagi po ng Bashi Channel o mga more or less 200 kilometro sa may silangan ng Batanes o Basco Batanes bukas po ng umaga at inaasahan pong lalong babagal po ito mula sa 10 kilometers na yon ay baba po siya ng 5 kilometro bawat oras ang kanyang pagkilos at inaasahan rin po itong hihina for the next 3 days dahil po pumapasok na po siya sa medyo malamig na temperatura, yung tinatawag nating upwelling, yung pag-akyat ng malamig na temperatura ng dagat mula sa pinakailalim. At iyon po ang nagtitrigger para itong bagyo ito ay unti-unting hina sa mga susunod na araw. But lumalaban pa rin siya, malakas pa rin po siya. Ang 195 kph ay almost 200 at very destructive pa rin ito kapag dumaan ito sa mga lugar na dadaanan niya. But so far, when it comes to landfall, wala pong landfall magaganap sa Pilipinas at yung kanyang nalang tinatawag nating outer bands na umaabot po na hanggang 1,000 kilometro ang kanyang lawak ang nakaka-apekto po sa may Batanes, Babuyan Cubub Islands at dito po sa may extreme northern Luzon, lalo na po sa may Santa Ana, sa may Cagayan po yan, Northern Cagayan, ay nakakaranas po sila ng mga pabugso-bugsong ulan at iip na hangin mula sa 30 hanggang 75 kilometro bawat oras at pwedeng ang bugso niya ay umabot po ng hanggang 100. At itong areas po ng Ilocos region ay magkakaroon din po mga pag-ulan simula bukas hanggang Huwebes dahil po mag-expand po dyan ang mga kaulapan nitong bagyong si Betty. Samantala, natili pa rin yung tinatawag nating dry spot. Ito po yung tinatawag nating dry pocket mula sa isang high pressure ridge sa may bahagi po ng Katimugang China at nag-extend po dito yung pocket of dry air. Okay, dito sa may bahagi po ng gitnang Luzon kasama po ang Metro Manila. But may mga pumipilit pong mga localized thunderstorms sa may Zambales at dito rin po sa may bahagi dito ng Kabikulan na nagkakaroon po tayong napakainit na panahon. At yung heat index ay maabot po ng 47 o 46 pa rin sa ibang bahagi po ng Kabikulan. While dito po sa Metro Manila ay umaabot po ng kulang-kulang 50 ang taas ng heat index. Pero tayo nakita isang weather station dun sa may bahagi ng Metro Manila na umabot po ng 57 ang kanyang heat index. At dito naman po sa may kanluran bahagi po ng Mindoro, Western Visayas, Palawan, Zamboanga Peninsula ay nagsisimula na po ang pagdaan po ang pag-ibayo po ng habagat. Hinihilap na po nitong bagyong ito at nagbibigay po ng mga pabugso-bugsong ulan dito po sa may bahagi ito ng Occidental Mindoro, Western Visayas at kanlurang Mindanao. At inaasahan po itong kakapal for the next 2 days. So lalo pang lalakas po ang mga ulan dyan at yung iba ay darating din po sa may kanluran bahagi po ng Kabikulan. So wag tayong magulat kung bukas medyo may mga pabugso-bugsong ulan na tayo hanggang Huwebes at mga tinatawag natin mga thunderstorms na dala ng habagat. Pero padaan-daan lang po ito. At yung hangin ay mula 30 hanggang 60 kilometro ang bugso ng hangin ng habagat. So, inaasahan po natin yan sa susunod na 2 araw habang itong bagyo na ito magkakaroon na po ng line of sight sa habagat. Pagdating niya dito sa may tapat ng area po ng Batanes, ay eksakto naman po ay lalakas na rin po yung habagat sa kanluran bahagi po ng ating bansa.
So far, Metro Manila ay medyo maninipis lang po na ulan ang inaasahan po sa mga susunod na araw. Dito po sa Bicol, mayroon din po mga ulan na magaganap sa kanluran bahagi sa mga susunod na araw. So ito po yung tracking natin kaninang umaga. So mga oras na ito, nandito na po yung bagyong ito. At unti-unting kumikilos pahilagang kanluran sa bilis na 9 km bawat oras. At yung kanyang hangin ay na-maintain at 195 at inaasahan po yan hina. So nakita po ninyo na sa blue shade ang Batanes at Northern Cagayan. Ito po yung hangin na 75 hanggang 100 kilometro ang kanyang bugso. So mag-ingat po kayong lahat dyan sa may area po ng Batanes Group, Babuyan Group of Islands, at dito rin po sa may extreme northern Luzon, lalong-lalo po sa may hilagang Cagayan. At ito naman po ang forecast or untrack ng lahat ng Asian agencies. So lahat sila nag-agree na mag-record po siya sa susunod na 5 araw. Habang ang lahat ng models ay ganun din ang pinapakita, curvature patungo po sa may katimugang isla po ng Japan. Ito po yung oceanic heat content at base sa forecast, unti-unti na po itong hihina hanggang mag-isa na lang pong tropical storm pagdating po sa ikalimang araw, pagdaan niya sa may Okinawa dahil po medyo pabagsak na po ang oceanic heat content, medyo lumalamig na po dito. Actually, nasa boundary na po siya sa 26 o 27 degrees. Ang location po ng bagyong ito, lalo na po bukas, pagdating niya po dito sa may 20 degrees o 21 degrees north latitude, ay unti-unti na pong hihina itong bagyong si Betty. At maghihikayat lang po yan ng habagat. At ito po yung ating rain forecast hanggang sa linggo at na yon ay nakita pa rin natin yung dry spell o dry conditions dito po sa Central Luzon, Metro Manila at Bicol Region. At ito naman po ang mga ulan, yung extreme rainfall na dala ng bagyo. Ito po yung more than 100 millimeters, ito yung 50 millimeters at apektado na yun ang Northern Cagayan at nag-start na rin dito sa may kanluran bahagi po ng Ilocos region. At dito rin po, nagsimula na rin sa may Occidental Mindoro, western sections po ng Visayas, at ito rin pong western Mindanao, may mga thunderstorms na rin na nag-uumpisa. Bukas po ng Martes, lalo pong lalakas ang mga ulan dito sa kanluran bahagi po ng Kabisayaan, Mimaropa, Occidental Mindoro, at ang pocket po of dry air ay unti-unti na pong nawawala. At nandito lamang po sa may Pulilio Island, at ang Bicol po ay magkakaroon na rin mga slight showers o mga thunderstorms. At magiging mas malakas pa rin dito sa may area po ng Ilocos region. Medyo dadami po mga ulan na yun dyan dahil po sa outermost rain bands ng bagyong ito habang ito po ay kumikilos papuntang norte. So ito po ang mga grabing ulan. Magkakaroon po ng orographic uplift. Okay? So pag tama niyan sa mga bulubundukin, mas lalong kakapal po ang mga rain bands, magbibigay po ng mga ulan sa may western sections po ng Ilocos region, mula sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, hanggang dito po sa may area po ng Pangasinan, at maging malakas din po sa may Baguio area. So mag-ingat po kayong lahat dyan sa mga possible mga landslides at flash floods at mga pagbabaha na idudulot po nitong pag-akyat ng bagyong si Betty. At pagdating po sa araw po ng Miyerkules, huling araw po ng Mayo, ay nandyan pa rin po ang extreme rainfall sa may bahagi po ng Ilocos region at dito rin po sa mga pailan-ilan na isla po ng Batanes, Babuyan Group, at magiging mas malakas po dito sa may kanluran bahagi po ng Mimaropa at patuloy pa rin dito sa may Mimaropa at Western Visayas at apektado na rin po ang western sections po ng Kabikulan at Western Samar. At sa June 1, nandyan pa rin siya, yung epekto ng habagat. At unti-unti po itong hihina pagdating po ng weekend, June 3 hanggang June 4, habang pawala na po ang bagyong si Betty o nakalabas na po sa area of responsibility. So, ganun lang po ang mga pag-ibayo ng habagat. Kapag nawawala yung bagyo, nawawala din ang pagiging aktibo nitong habagat. Since kauna-unahan po itong pag-enhance, so marami pa pong buwan na tayo hintayin bago mawala ang habagat hanggang September, end of September, nandyan pa rin po minsan, first week of October, nandyan pa rin siya. So simula pa lang po ito, so maghanda tayo lagi pag may mga susunod pang mga tropical cyclones. So ito po yung 3-day rainfall accumulation forecast
hanggang sa araw po na Huwebes, Hunyo 1. At nakita po ninyo na ang bulk ng mga malalakas na ulan na dulot ng bagyo ay dito po sa may area po ng Batanes, Bubuyan Group, Extreme Northern Luzon, po sa may Northern Cagayan, at dito rin po sa may Ilocos Region na magsimula na rin bukas hanggang sa Huwebes o Miyerkules. So inaasahan po dyan ang mga malalakas na ulan mula Ilocos Norte hanggang dito po sa may northern portions ng Pangasinan, kasama po ang Baguio, La Union. So, please take all necessary precautions. At dito rin po sa may kanluran bahagi po ng Mimaropa, sa may Occidental Mindoro, sa may kanluran bahagi po ng Palawan, sa may Coron, Losuanga, at dito rin po sa may Western Visayas, Iloilo, Guimaras, Negros, at sa may Zamboanga Peninsula, Zamboanga Sibugay, kanluran bahagi po ng Mindanao. At dito rin po sa kanluran bahagi po ng Bicol Region, may mga magpe-penetrate din po mga ulan. Dito rin po sa Naga, but hindi naman masyado. Padaan-daan lamang. At minsan ay sisilip pa rin yung haring araw. At dito rin po sa may area po ng Masbate at kanlurang Samar. So, mas grabe po dito kasi galing po dito yung tinatawag nating flow ng monsoon. So, dito muna tatama at dito mga natitirang kaulapan at ulan na lamang po ang mararanasan dito sa Bicol at western sections ng Eastern Visayas kasama po ang Masbate. Take note lang po, may bugso po ito ng hangin na 30 to 60 kph o 30 hanggang 60 kilometro bawat oras. So, mag-ingat lamang po sa mga pagbabaha at mga landslides na i-generate po nitong pag-ibayo ng habagat. So, yan po ang ating pinaka-latest update na yung araw po ng Lunes. At babalik ulit tayo bukas para ibigay sa inyo pinaka-latest sa ating bagyong si Betty at yung pag-ibayo ng habagat. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike para magpapaalam. Mag-iingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.